Charan! Beshi, paliparin mo na yan. Yun. Be my... Ay, si Be my friend. Kamusta ka na? I have a challenge today, no? Kakain ako ng mangga na with no kurap-kurap. Paano mo nasabi? Ang patula na ito ay kasyang-kasya sa aking bunganga. Laki, di ba? Laki? Kasyang-kasya to. Char. Dili na aslom. Aslom lagi ni. Hilaw pa kuning tilawan o aslom dyan pa ni. Aslom. Oh, di ba? Tanawa bitaw. Ako na eh. Sana all, 'di ba? Patawa-patawa. Gusto ko maiba naman yung kahit ganito yung pagmumukha ko. O imuday ha. Magandang tanghali sa lahat ng mga nakikinig ngayon, no? Challenge for myself. O, di ba? Malayo pa ang umaga, di matanaw ang pag-asa. Ang beses na ako umasa dyan sa kano na yan, pinakilig lang ako. Tapos bandang huli, wala na. Pilipino man o kano, wala talaga ako pag-asa. Iwan ko lang kung sa negro may pag-asa. Manananggal. Okay na. Alam mo guys, nung kabataan ko pa, mahilig uso doon yung mga sexy pictorial ba? Katulad ng mga babae sa Red Horse. Mga babae sa Tanduay na nakatapis lang. Yan ako. Maganyan. Papakitaan ang aking performance. Dahil wala namang lumalapit. Pag ako lumalapit, sila lumalapit. Rosaraga. 60 lady. Aha. Check. Hindi pa ako namuni, Rose. Baka naman, i-play mo ako kahit isang oras lang. Char. Rose. Kung hindi mo ako ipi-play, alam mo na. Kung kay Benji, saka kay, yung isa kay Martin, sa totoo lang. Kasi, kung talagang kung ako sa kalagayan mo, kay Martin kasi sigurado ka na.